Sa mga nagdaang taon, maging sa kasalukuyan ay parte ng araw-araw na buhay nating mga Pilipino ang pangalang Duterte. No surprise there, lalo't saksi ang sambayanang Pilipino sa magkasunod na pag-upo ng dalawang Duterte sa dalawa sa pinakamataas na posisyon ng kapangyarihan sa bansa. Noong 2016, nasaksihan natin ang makasaysayang pagkapanalo ni Rodrigo Duterte bilang 16th President of the Philippines. Sa sumunod naman na national elections, year 2022, comes Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Panigurado rin na hindi lang sa mga nagdaang taon magiging parte ng araw-araw na buhay ng mga Pilipino ang mga Duterte. Marahil nga ay maging sa mga susunod na taon ay hindi mawawala ang mga Duterte sa ating buhay. Lalo't hindi natin maikakaila na hinubog at hinuhubog ng mga Duterte ang politikal na pangkalagayan o kondisyon ng bansa, partikular na si dating Presidente Rodrigo Duterte. Bago magpatuloy sa ating video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell and be part of our competitive family. Each day, competitive family is getting bigger and of course, more competitive. Kaya naman kasama ka namin sa pagiging competitive. Dahil Competitive Investor Channel na ang next partner mo sa iyong business. Dito lang naman sa Competitive Investor Channel ay pwede mo nang ibahagi ang iyong negosyo kahit ano pa man yan. Collab with us and let's be competitive together. PRRD, Rody Digong, Tatay Digong, the Mayor President, the Punisher. Mga palayaw ng dating presidente na talaga namang perpektong naglalarawan sa personalidad ni former President Rodrigo Duterte. Depende na nga lang kung ano ang gagamitin mong palayaw kung ikaw ay taga-suporta o di naman kaya ay kritiko. Si President Duterte na nga ata ang most hated yet most loved president of the 21st century Philippines. Marami ang babatikos mapalokal man o international scene dahil sa infamous nitong war on drugs, unfiltered speeches at mala-authoritarian na pamamahala. Ngunit sa kabila nito ay marami pa rin ang naka-thumbs up o naka-fist sign para kay Duterte. Sa huling taon kasi nito bilang presidente ng Pilipinas, nakatanggap pa ito ng 73% approval rating mula sa mga Pilipino base sa survey ng Pulse Asia noong March 2022. Ayon sa mga political expert at commentators, ang approval rating na ito ni Duterte ay buhat pa rin ng mga bagay o katangian niya bilang leader na binabatikos ng marami. Ang pagiging macho o brusko, matapang, unfiltered o walang prenong pananalita, war on drugs at brutal justice na estilo lahat ni Duterte ay perfect package para sa mga ordinaryong Pilipino. Isa pa sa talaga nagdala kay Duterte sa Malacanang ay ang maganda nitong track record bilang mayor ng Davao City. Mula sa pagiging mayor ay dumiretso sa pagiging chief executive ng bansa si Digong at ang unang presidente ng Pilipinas mula sa Mindanao. Dito na siya nakilala bilang the mayor president at pangulong Promdi. Sabi nga ng ilan ay parang shortcut ang nangyari sa karera sa politika ni Digong. Ngunit kung akala ng marami ay baguhan sa politika si Duterte ay dito kayo nagkakamali. Dahil Promdi man na Pangulo ay hasa si Digong sa sikot-sikot ng politika at serbisyo publiko. Bago para sa ilan ang pangalang Duterte noong 2016. Ngunit para sa mga taga Davao, Leyte at Cebu, matagal ng parte ng local elites ang angkang Duterte lalo na sa politika. Ang parehong maternal at paternal side ni Digong ay parte ng local political elites. Ang lolo ni Digong sa mother side na si Eleno Roa ay municipal president ng Liloan, Cebu. Ang lolo naman niya sa father's side na si Facundo Duterte ay kilalang court clerk sa Cebu pa rin. Ngunit bago pa man ito, noon pang panahon ng mga Kastila o noong 1700s hanggang 1800s, de buena familia na ang mga Duterte. Matitrace ng angka ng mga Duterte ang kanilang lahi mula pa sa mga Duterte ng Cebu na ayon sa American historian ni si Michael Cullinane ay isa sa Old Spanish Creole family ng Cebu. Ang ancestry naman ni Digong ay matitrace mula sa isang donya na nagngangalang Dionisia or Francisca Duterte mula Cebu. Hindi malinaw kung alin sa dalawa ang tunay nitong pangalan. Nagkaroon ito ng anak sa isang land-owning Chinese mestizo na si Don Maximo Veloso. Hindi kasal si Don Dionisia at si Don Maximo, kaya naman Duterte ang ginamit na pangalan o apelyido ng mga anak nito. Isa sa mga naging anak nila ay ang great-grandfather ng ating 16th President Duterte na si Don Isabelo Duterte. Sinundan ni Don Isabelo ang yapak ni Don Maximo at nagmay-ari ito ng maraming lupain sa bayan ng Danao at Carmen, Cebu noong 1870s. Dahil sa maraming lupain na pagmamay-ari ni
Don Isabelo sa Danao, tinawag siyang hasyendero. Sa Danao na rin niya nakilala ang kanyang may bahay na si Doña Damasa Buot. Dalawa sa mga naging anak ni Don Isabelo at Doña Damasa ang nagkaroon ng tanyag na anak o apo sa larangan ng politika. Ito ay sina Facundo at Severo Duterte. Sa linya ni Severo, nagmula si Danao City Mayor Beatriz Duterte Durano na nahalal noong 1956. Ang mga anak at apo ni Beatriz Duterte Durano ang silang maghahari sa local politics ng Danao City. Napangasawa lang naman ni Beatriz Duterte Durano ang kilalang political kingpin ng Cebu, si Ramon Manong Amon Durano Sr. Hindi na nakapagtataka na ang kanilang mga anak ay pumasok din sa politika. Kasama na rito si Beatriz Durano Calderon na naging mayor ng Samboan at Vice Governor ng Cebu. Si Ramon Boy Durano Jr. naman ay nagsilbi bilang mayor ng Danao City. Sa kasalukuyan, ang anak ni Beatriz Duterte Durano na si Ramon Nito Duterte Durano III ang Vice Mayor ng Danao City at nakaupo naman bilang mayor ang anak ni Nito na si Thomas Mark Durano bilang mayor. Naunang nagsilbi si Nito Durano bilang mayor ng Danao City mula 2012 hanggang 2022. Siyempre, last but not the least ang lolo ng ating 16th Philippine President, Facundo Buot Duterte. Napangasawa ni Facundo Duterte si Zoila Gonzales at nagkaroon ng 5 anak kung saan 4 dito ay lalaki. Ang panganay ni Facundo Duterte na si Ramon Duterte Sr. ay naging matagumpay na abogado. Siya ay judge sa Court of First Instance o ng Regional Trial Court at propesor sa University of Visayas at University of Southern Philippines. Pumasok din siya sa politika bilang Vice Mayor ng Cebu City. Kinalaunan, siya ay naging mayor ng Cebu City nang bumaba sa pwesto si Veloso Osmeña Jr. Hindi rin nalalayo ang landas na tinahak ni Ronald Regis Duterte sa landas ng kanyang amang si Ramon Duterte Sr. Nakamit ni Ronald Duterte ang kanyang law degree sa prestiyosong Universidad de Madrid noong 1960. Dahil dito, di na nakapagtataka at 3 taon pagkatapos ay sumabak ito sa politika bilang councilor ng Cebu City mula 1963 hanggang 1980. Mula naman 1980 hanggang 1983, nagsilbi siya bilang Vice Mayor at kinalaunan ay Mayor mula 1983 hanggang 1986. Nang magretiro sa politika, gaya ng kanyang ama na si Ramon Duterte Sr. ay tinahak naman ni Ronald Duterte ang pagtuturo kung saan siya ay naging Dean ng College of Law ng University of Southern Philippines. Mula kay Beatriz Duterte hanggang kay Ronald Duterte, dito na makikita na talagang mula sa political elite family si Digong. Hindi lang sa Davao City kung saan siya gumawa ng pangalan, ngunit maging mula sa Cebu. Maging ang ama ni Digong na si Vicente Duterte ay isa ring abogado at politiko. Si Vicente Duterte ay ang bunsong anak ni Facundo Duterte at Zoila Gonzales. Gaya ng kaniyang kuya Ramon, nag-abogado rin si Vicente. Bagamat kilalang pamilya ang mga Duterte sa Cebu, sa ibang probinsya pinili ni Vicente Duterte umpisahan ang kaniyang karera at pamilya. Kasama ang kaniyang asawa na si Soledad Roa at ang nooy nag-iisa pa lamang nilang anak ay sa Maasin, Southern Leyte namuhay ang pamilya. Panahon ito noon ng pagputok ng Second World War. Di nagtagal, nadagdagan ng miyembro ang pamilya ni Vicente at dito na nga nasilayan ng mundo si Rodrigo Roa Duterte na ipinanganak noong March 28, 1945. Hindi nagtagal, matapos si panganak si Digong ay bumalik ng Danao ang pamilya ni Vicente. At gaya rin ng kanyang pinsang si Beatriz Duterte Durano ay naging mayor din ng lungsod si Vicente. Sa katunayan, mas naunang naupo bilang mayor ng Danao si Vicente kaysa sa pinsan nitong si Beatriz. Ito ay matapos ma-appoint ni President Sergio Osmeña si Vicente bilang mayor ng Danao noong 1945 hanggang 1946. Hindi nagtagal ang katungkulan ni Vicente bilang mayor ng Danao. Short-lived din ang political career nito sa Cebu. Kung ating babalikan, nabanggit natin kanina na napangasawa ni Beatriz Duterte Durano ang matinik na political kingpin ng Cebu na si Ramon Durano. Sa pagkukwento nga ni Digong, napilitan umanong mag-alsabalutan ng kaniyang ama paalis ng Danao upang maiwasan ang alitan sa pagitan ng kaniyang ama at pamilya ng kaniyang tiyahin na si Beatriz Duterte Durano. Kaya naman sa imbitasyon ng kaniyang pinsan at kababata na si Governor Alejandro Landring Almendras ay lumipat ang pamilya sa Davao noong 1951. 5 taong gulang pa lamang si Digong nang lumipat ang pamilya.
Ang mga Almendras ang pinakamakapangyarihang angkan noon sa Danao at Davao bago sumapit ang World War II. Ang pamilya Almendras kasi ang isa sa pinakamayamang land-owning family sa Danao at kilalang masugid na taga-suporta ni President Sergio Osmeña. Sa Davao, tinulungan ni Vicente si Landring sa karera nito sa politika, kaya naman hindi kinalaunan ay si Vicente ang napiling successor ni Landring sa pagkagobernador ng Davao noong 1959. Pagkatapos ng kanyang termino bilang gobernador ay tinawag ng Malacanang o ni President Ferdinand Marcos Sr. si Vicente Duterte para naman punan ang posisyon ng Cabinet Secretary ng Department of General Services o katumbas ngayon ng Department of Interior and Local Government. Sa kagustuhang i-revive ang kanyang political career, bumalik si Vicente ng Davao at tumakbo bilang kongresista ng Davao del Sur. Sa kasamaang palad ay hindi nagtagumpay si Vicente Duterte. Sa pagkatalo na ito ay hindi na bumalik pa sa politika si Vicente at pinagpatuloy na lamang ang kanyang law practice. Sa haba nga ng kasaysayan ng angkan ng Duterte sa kapangyarihan, nasaan kaya dito si Digong bago siya naging kilalang mayor ng Davao at President of the Philippines? Bago yan, make sure na nakasubscribe ka na sa bagong handog sa inyo ng The Competitive Investor Channel. Kung gusto mo ng ganitong videos o content pero mas maangas, mas pinalakas na content, check out and subscribe to the Universalist Channel na maghahatid sa inyo ng pangmalakasang English documentaries about politics, business, and famous personalities. Nasaan nga ba si Digong sa mahabang linya ng politiko mula sa Duterte family? Bilang anak ng gobernador at napapaligiran ng mga abogado, sa murang edad ay nalantad na kay Digong ang buhay ng isang serbisyo politiko. Sa edad pa lamang na 13 years old, nakita na ni Digong Duterte ang buhay bilang isang politiko dahil sa kanyang amang si Vicente, na noon ay gobernador ng Undivided Davao, at sa inang si Soledad Roa na isang public school teacher at civic leader. Ngunit kabaliktaran sa iniisip ng marami na ang amang si Vicente Duterte ang naghasa kay Digong bilang isang politiko. Ang mga aral ng inang si Soledad ang umiiral sa buhay ni Digong. Ayon sa kwento ng nakababatang kapatid ni Digong na si Jocelyn Duterte, paborito ng kanilang ina si Digong. Sa kanilang ina nga daw marahil naman ni Digong ang kanyang authoritarian at matapang na pag-uugali, habang ang pagiging malambot na puso naman nito ay sa kanilang amang si Vicente Duterte. Bagamat takot sa ina, lumaki pa ring pilyo at may pagkarebelde ang presidente. Madalas umano itong umuwi ng alas 3 ng madaling araw kahit na 12 AM ang kanyang curfew. Isa sa kalokohan ng binatilyong si Digong na talagang hindi makakalimutan ng kanyang mga kapatid ay ang pagpapalipad umano ni Digong ng eroplano sa tapat mismo ng bintana ng kanilang bahay. Sa bihirang pagkakataon ay naggalit ng husto ang amang si Vicente kay Digong. Dahil dito, 3 araw umanong hindi umuwi sa kanilang bahay si Digong dahil sa galit ng kanilang ama. Sa mga hindi nakakaalam ay noong kabataan ng presidente ay may license ito na magpalipad ng eroplano. Sa isang yearbook entry ni Digong, sinulat nito na pangarap niya maging isang piloto. Ngunit namayani pa rin kay Digong ang dugo ng mga Duterte sa politika. Pagkukwento pa ng panganay na kapatid ni Digong na si Eleanor Duterte, sa kanilang 5 magkakapatid ay si Digong ang talagang nakitaan ng kanilang magulang ng political leanings, bagamat isa itong pasaway bilang teenager. Dagdag pa niya, bago pumanaw ang kanilang ama dahil sa cardiac arrest, ay bonding ni Digong at Vicente ang mag-usap tungkol sa politika sa hapagkainan tuwing hapunan. Ang amang si Vicente rin umano ang nagpursige sa kapatid na pasuki ng pag-aabogado. Kaya naman pagka-graduate ni Digong sa Lyceum of the Philippines para sa kursong Political Science ay pumasok ito ng San Beda College of Law at by 1972 ay ganap na itong abogado. Bilang isang pasaway, hindi lang sa kanyang inang si Soledad naging sakit ng ulo si Digong. Maging sa eskwelahan ay sakit siya ng ulo ng mga teachers. Mga 2 beses siyang na-expel sa eskwelahan noong high school dahil sa misconduct. 7 taon o 7 years ang itinagal ng presidente sa high school bago siya ganap na nakagraduate. Isa sa eskwelahan na nagpatalsik kay Digong ay ang Ateneo de Davao University High School. Pagdating naman ng San Beda, kung saan siya naghahanda para maging isang abogado, ay hindi pa rin natigil ang kalokohan ng presidente. Sa mismong pagkukwento ng dating presidente ng 2016 campaign rally ay may nabaril siyang kaklase habang nasa San Beda na nagresulta sa hindi niya pagmarcha sa kanilang graduation. Ngunit sa paglilinaw naman ng isa sa kanyang kaklase sa San Beda na nakasaksi sa pangyayari, hindi nabaril o binaril ni Digong ang kanilang kaklase na kanyang pinangalanan na si Octavio Goco. Normal daw noong 70s sa kanilang school na magdala ng baril. Nagkukulitan umano si Goco at Digong nang biglang may pumutok na baril. Tumama ang bala ng baril sa sahig ng paaralan. Sa pagkakataong ito, hindi naman
na-expel mula sa San Beda si Digong. Mula sa Maynila ay bumalik si Digong sa Davao para doon mag-law practice sa loob ng 5 taon. Unang tapak ni Digong sa buhay serbisyo publiko ay nang makakuha siya ng posisyon sa Davao City Prosecution Office bilang Special Counsel for Military and Police Matters noong 1977. Mula dito, na-promote si Digong noong 1986 bilang Second Assistant City Prosecutor. Bilang isang city prosecutor, naging trabaho noon ni Digong ang pag-iimbestiga ng mga kaso na may kinalaman sa mga military at police personnels at maging mga rebelyon noong panahon ng martial law. Dito sa pagiging piskal, nakilala ni Digong ang marami sa kanyang solid allies magpahanggang ngayon. Gaya ng nabanggit natin kanina, ang ina ni Digong na si Soledad ang may pinakamalaking impluwensya sa buhay ng presidente. Nang pumanaw si Vicente Duterte, hindi natigil sa paglilingkod sa bayan si Soledad. Nakilala siya bilang isang civic leader sa Cebu. Partikular na gumawa ng ingay ang pangalan ni Soledad nang siya'y makilala bilang isang mahigpit na kritiko ng administrasyong Marcos at ng martial law. Taliwas ito sa personalidad sa publiko ng kanyang yumaong asawa na kilala namang kaalyado at malapit kay Ferdinand Marcos Sr. Si Soledad Duterte o Nanay Soleng para sa mga Davaoenos ang siyang icon o simbolo ng demokrasya sa Davao at siya rin ang nanguna sa Yellow Friday movement sa Mindanao. Dahil nga dito, ayon kay Eleanor Duterte, tumawag pa mismo kay Digong si dating Presidente Marcos Sr. upang pakiusapan siya na patahimikin ng kanyang ina. At bilang isang loyal na anak at true mama's boy, ayon kay Eleanor ay sinabi ni Digong sa dating presidente na hindi niya magagawang patahimikin o pagsabihan si Nanay Suling dahil aniya si Nanay Suling mismo ang disciplinarian sa kanilang pamilya. Ito umano ang unang nagmumura, nagpaparusa sa kanya at nagpapaluhod sa altar kaya hindi niya kayang pagsabihan ang sariling ina. Nang matapos ang martial law taong 1986 at lumutang na panalo ang panig ng demokrasya sa pangunguna ni Cory Aquino, na-appoint si Digong bilang OIC Vice Mayor ng Davao. Pagkatapos ng kanyang termino bilang Vice Mayor, sinubok ni Digong ang timpla ng mamamayan ng Davao City at tumakbo para sa pagka-mayor sa ilalim ng Lakas ng Davao banner. Kinagat ng mamamayan si Digong at hinawakan ng pagka-mayor mula 1988 hanggang 1998. Sa mahabang termino ni Digong bilang mayor ng Davao, maraming city ordinance ang naipasa niya. May ilan din dito na tinularan ng ibang probinsya at lungsod. Si Digong lang naman ang nagpaumpisa ng pag-a-assign ng mga deputy mayor na maaaring magrepresenta ng mga distrito ng lungsod. Binigyang pansin din niya ang mga katutubong lumad at moro na kanyang nasasakupan. Sinigurado niyang may akmang representasyon ng mga ito sa munisipyo o sa LGU. Dahil nga mayor pa lamang ay naging huwaran na sa ibang politiko at mga local government units ang mga panukala ni Digong sa Davao, hindi na nakakagulat na maging ang Kongreso kung saan marami sa mga batas ang nabubuo ay matagumpay na napasok ni Digong. Taong 1998 na maging miyembro ng House of Representatives para sa 1st District ng Davao si Digong. Dahil sa mas malapit talaga ang puso ni Duterte sa kanyang hometown, nakaisang termino lang siya sa Kongreso at bumalik na sa Davao City. At malapit din naman sa puso ng mga Davaoenyo si Digong dahil sa kanyang pagbabalik sa Davao City, muli siyang naupo bilang mayor mula 2001 hanggang 2010. Sa pagkakataong ito, isa sa programa ng kanyang administrasyon bilang mayor ng lungsod ay ang pagkakaroon ng Central 911 na isang emergency response team na katumbas ng 911 service ng Amerika. Maaaring i-dial ng netizen ang 911 sa oras na kailangan niya ng medical assistance, search and rescue, may sunog o hindi naman kaya ay kailangan ng pulis. Sa haba nga ng serbisyo ni Digong bilang mayor ng Davao City, panigurado ay at one point napagod na rin ang dating presidente. Kaya naman, pagkatapos ng kanyang termino bilang mayor noong 2010, panahon na para ipasa niya ang trono. At sino pa nga ba ang akma para magmana ng posisyong ito kung hindi ang pangalawang anak ni Digong na si Sara Zimmerman Duterte Carpio o kilala rin bilang Inday Sara. Si Inday Sara ang first ever elected woman at youngest vice mayor and mayor ng Davao City. Kinalaunan, si Sara Duterte Carpio rin ang magiging youngest Vice President of the Philippines. Pero bago natin pag-usapan si Sara Duterte, dito muna tayo sa nagdala sa pangalang Duterte sa executive seat of power ng Pilipinas. Sa huling termino ni Digong bilang mayor ng Davao City, pumutok ang kanyang pangalan bilang isang ideal na presidential candidate para sa paparating na 2016 national elections. Taong 2014 pa nga lamang ay may mga tao nang nagsusulong kay Duterte para sa pagka-presidente. February 2014 ay itinatag ng mga samahan ng barangay captain sa Davao ang Duterte for 2016 President Movement. Pinangunahan ito
ito ni Barangay Captain Mar Masanggid. Aniya, layo noon ang samahan na makalikom ng milyong pirma para makumbinsi ang nooy mayor na tumakbo sa pagkapresidente. Ginawa ito ng samahan dahil makailang beses na kasing itinanggi ni Mayor Rody Duterte ang pagtakbo sa pagkapresidente. Wala pang isang taon ay nakalikom ng 11 milyong signatures para sa kanilang petition ang Duterte for 2016 President Movement. Nagsagawa rin ng samahan ng campaign rally sa Davao na dinaluhan ng libu-libong taga-suporta ni Digong. Ngunit sa kabila ng mga ito, mariin pa ring tinanggihan ng alkalde ang pagtakbo para sa pagkapresidente. Kung hindi pa sapat ang milyong pirma at mainit na pagsusumamo ng kaniyang mga taga-suporta para makumbensing tumakbo sa 2016 elections, si late Miriam Defensor Santiago na mismo ang lumapit kay Digong at inalok ito na maging running mate para sa elections. Ngunit maging ito ay tinanggihan ng Digong. Ayon sa nooy mayor ng Davao, sa kanyang palagay ay hindi siya para sa national position. Higit sa lahat, plano na niyang mag-retire sa politika pagkatapos ng kanyang termino bilang mayor. 2015, ganun pa rin ang timpla ni Digong. Ngunit ganoon din naman ang timpla ng kanyang mga taga-suporta. Ilang buwan bago ang filing for candidacy for 2016 elections, muling nagtipo ng 50,000 katao sa Quirino Grandstand para muling kumbinsihin si Digong para tumakbo sa eleksyon. Kasabay nito ang pag-trending ng hashtag na Duterte 2016 at Do30. Dumating na ang huling araw ng filing for candidacy, ngunit hindi pa rin nakumbinsi si Digong na tumakbo. Hanggang sa dumating ang November 23, 2015, formal na inanunsyo ni Digong na siya ang magiging standard bearer ng PDP laban at tinatanggap na niya ang hamon na tumakbo sa pagka-presidente. Dito na nag-ingay ang catchphrase ng kampanya ni Digong, "Change is coming." Rodrigo Duterte vowed to end corruption and drugs with the promise of ending it in just a matter of 3 to 6 months. At pinatunayan ng sambayanang Pilipino na gusto nga nila ng pangakong change is coming ni Digong. Sa landslide win na 16 million, Rodrigo Duterte emerged as the 16th President of the Philippines. Nanatili ang mainit na suporta ng mga proud DDS nang maupo bilang Pangulo si Digong, ngunit ganon din naman kainit ang kritisismo kay Digong. Tinupad niya na susugpuin niya ang droga at krimen sa bansa. Kakambal nito ang madugong pagsugpo niya rito. Marami ang umalma, lalo na ang mga human rights advocates sa pamamaraan ng administrasyong Duterte para sugpuin ito. Naging laganap ang extrajudicial killing o EJK sa pamahalaan ni Duterte. Ayon sa report ng Rappler, 6,252 ang namatay sa police anti-drug operations, habang 27,000 to 30,000 ang individual na namatay sa kamay ng mga gun for hire o di kaya naman ay mga riding in tandem. Dahil dito, dumami ang human rights activist na umalma sa gobyernong Duterte. Bilang mga kritiko, hindi rin nawala ang bilang ng mga aktivista, lawyers at mga journalists na pinatay sa ilalim ng administrasyon. Hindi bababa sa 23 media workers and journalists, 66 judges and lawyers at 28 mayors and vice mayors ang pinatay sa loob lamang ng 6 na taon. Hindi na lamang mga local human rights advocates ang naalarma sa bilang na ito. Maging ang international media and advocates for human rights and social justice ay kinundina ang malabakal na kamao ni Duterte. Nito nga lamang, gumulong na sa International Criminal Court ang kaso laban kay Duterte para sa infamous nitong war on drugs. Nag-umpisa ang pre-trial investigation ng ICC sa war on drugs noong September 15, 2021. Kamakailan, January 22, 2024, iniulat ni Senator Antonio Trillanes na inaasahang dadating na sa Pilipinas ang warrant of arrest para sa dating presidente. Isa sa tinitignan din ng ICC ang DDS o Davao Death Squad. Ang Davao Death Squad ang sinasabing responsable sa extrajudicial killing sa Davao. Pangunahing target ng mga DDS ang mga kriminal. Ayon pa sa Amnesty International, hindi bababa sa 300 katao ang pinatay ng DDS mula taong 1998 hanggang 2005. Bukod sa madugong war on drugs, nakilala rin ang administrasyon dahil sa madugong crackdown nito sa NPA at hinihinalang mga kasabwat o arm ng nasabing organisasyon. Dito na nabuo ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCA para masugpo ang sinasabing terorismo sa bansa. Kasabay rin ito ang pagkamatay at pagkawala ng mga aktivista. 427 ang aktivista na napaslang sa ilalim ng administrasyon. Bukod sa mataas na bilang ng napaslang na aktivista at EJK victims, sky high din ang pagpalo ng inflation
inflation rate sa bansa, ganoon din ang national debt o utang ng bansa. Ayon sa Bureau of Treasury, ang kabuuang outstanding debt ng bansa nang matapos ang termino ni Digong noong June 2022 ay 12.7 trillion pesos. Kaya naman madami sa kritiko at dating taga-suporta ni Digong ay tinawag ang kanyang administrasyon bilang change is coming. Gayunpaman, hindi lang din naman foreign critics ang na-attract ng Duterte administration sa panahon ng kaniyang pamumuno. Bukod sa war on drugs ay highlight din ng Duterte administration ang iba't ibang economic reforms. Kasama na rito ang Foreign Investment Act and Public Service Act na naglalayong i-relax kahit papaano ang restrictions sa foreign investment sa bansa at payagan ng full foreign ownership sa iba't ibang sektor kasama ng telecommunications. Isinulong din ng administrasyon ng Train Law o Tax Reform Acceleration and Inclusion Law na siyang umani ng hating opinyon sa mamamayan. Bukod kasi sa tax exemption para sa mga kumikita ng 250,000 pesos pababa kada taon, ay dala rin ng Train Law ang mas pinataas na excise tax para sa produktong petrolyo, tobacco, sugar-sweetened products, vehicles at iba pang non-essential goods. Naging trademark din ng administrasyon ng Build program kung saan prioritize ng administrasyon ang pagtatatag ng modernong public transportation system sa tulong ng pagtatayo ng mga daan, tulay, airport, seaports at railway system. Ang mga proyektong ito ang tila nagbigay daan para sa presidential daughter Davao City Mayor Sara Duterte Carpio para mapagtagumpayan ang vice presidential bid for 2022 elections. Maliban sa pagiging vice-presidente, naglilingkod din si Sara bilang secretary ng DepEd o Department of Education ng Administrasyong Marcos. Nakakaisang taon pa lamang sa kanyang posisyon bilang vice-presidente ay sinubok na agad ng kontrobersya si Inday Sara. Binatikos at bininig pa nga sa Senado ang confidential funds ng Office of the Vice President at DepEd. Habang ang father and daughter tandem ay nasa national politics, hindi pa rin iniwan ng pamilya Duterte ang kanilang baluarte, ang Davao City. Una ay ang panganay ni Digong na si Paulo Pulong Zimmerman Duterte. Hindi gaya ng kanyang ama at ng kababatang kapatid na nag-umpisa bilang mayor, si Paulo ay nag-umpisa bilang barangay captain ng Catalunan Grande, Davao City. Pagkatapos nito, naging vice mayor siya ng kanyang ama noong 2013 hanggang 2016 at vice mayor naman ni Inday Sara mula 2016 hanggang 2018. Sa kasalukuyan, mula 2019 ay representative ng 1st District ng Davao City sa Kongreso si Paulo. Minana rin ni Paulo mula kay Digong ang pangarap niyang maging isang successful na pilot. May private rotary wing pilot license lang naman si Paulo Duterte. Hindi rin nabakante ang beloved seat ng pamilya. Duterte pa rin ang nakaupo sa mayoral seat ng lungsod ng Davao City. Ang bunsong anak ni Digong na si Sebastian Baste Duterte ang incumbent mayor ng Davao City para sa term 2022 hanggang 2025. Bago naging mayor, nahasa sa politika si Baste na maging vice mayor ng kanyang ate Inday Sara mula 2018 hanggang 2022. Bagamat si Baste ang less involved sa politics sa pamilya, hindi naman siya ligtas sa mga kontrobersya na kakabit ng kanilang pangalan. Noong 2017, inakusahan ni Senator Antonio Trillanes ang presidential son na parte ng Triad na isang Chinese drug trafficking syndicate. Ang tattoo umano ni Baste sa kanyang likod ang magpapatunay na siya ay parte ng Triad. Dagdag pa ng senador, maging ang panganay sa magkakapatid na Duterte ay parte ng sinasabing Triad. Sa kabila ng mga kritiko at samot-saring kontrobersya, paniguradong parte pa rin ng pang-araw-araw nating buhay bilang mga Pilipino ang mga Duterte. Magiging laman pa rin ang mga ito ng mga balita. Nga lang, ang dapat nating abangan ay kung good news o bad news ang balitang ito para sa sambayan ng Pilipino. Dahil ang headlines o kontrobersya ng mga Duterte at ninumang politiko na nasa kapangyarihan ay refleksyon ng kung ano o sino tayo bilang isang bayan. Mula sa pamumuno ni Rodrigo Duterte hanggang sa pag-usbong ni Sara Duterte Carpio bilang isang matibay na personalidad sa politika, patuloy na magbubukas ng maraming yugto sa kasaysayan ng Pilipinas ang pamilya Duterte. Patunay ang pamilya Duterte sa buhol-buhol na buhay politika ng Pilipinas kung saan nagtutuligsa ang kapangyarihan, pamilya, iba't ibang ideolohiya at opinyon. May gusto ka bang story or topic na gusto mong ma-feature dito sa aming channel? Just comment below and spread the word by sharing this video and let's grow our competitive family. At kung hindi ka pa certified member ng ating competitive fam, ano pang hinihintay mo? Interact with other competitive fam through live chat, shout-out, and loyalty badges for only 79 pesos. Kung gusto mo ng talagang competitive at una ka sa aming mga content, then for only 99 pesos, magagawa mo yan.
Be an official part of Competitive Family at kasama ka namin sa bawat success sa buhay. At sa laki ng ating pamilya, mas dadami pa ang ating inspiring videos na talaga namang kapupulutan natin ng mga aral. Maging parte ng Competitive, baka malay mo, sa susunod ay ikaw na ang aming next featured bilyonaryo.